Natunghayan natin ang kwentong pamana sa mga apo at isang sorpresa sa kaarawan ng kanilang lola. Halika na! Surpresahin na natin si Lola Paula! Halina! At nakahanda na ang lahat! Maligayang bati! Maligayang bati! Maligayang, maligayang, maligayang bati! Maligayang bati! Maligayang bati! Maligayang, maligayang, maligayang bati! Virgilio! Violeta! Halina dito at may sasabihin ako sa inyo. Sige po, Lola! Salamat sa sorpresa ninyo sa aking mga apo. Ito naman ay magbibigay kong pamana sa inyo. Habang kayo'y musmus pa lamang, dapat nyo nang matutunan ang paggawa ng banga. Naririto ang mga kagamitan na para sa paglikha ng banga. Produkto tayo, Violeta, yan Virgilio, at yaman tayo, itiapo. Ngayon, tuloy-tuloy pa rin ang selebrasyon at fiesta. Tradisyon na mula sa kwentong pagsisikap at pagkakaisa sa San Nicolas. Ating ipapamanas, Banga at Catholic Festival laging isama. Umisip ka, ilikasan Nicolas, nangilihan na isang samayan. Ang ragsang
kill me